Mga kuleng paintings, mga santing adukit ng pangkulyot, makasalaysayang artifacts. Apin din ring malyari yung Akit Kintabnuan Cultural Center king syudad ng Mabalacat, Pampanga. Formal nang nibuklat ing mesabing sentro pang kalalangan at kultura king Katlungaldo na ning Balacat Festival 2024 nganing Miyerkules, February 28. Agpangkin Tourism Officer na ni Mabalacat ay Arwin Lingat, mismo ng building ng Cultural Center dakalya meging papiling kasalaysayan na ning syudad. Banwa pang 1889, anya mitalakadya yung building ay naus ng Casa Tribunal. Built as a Casa Tribunal and then converted into during the American period maging yung gobyerno, so it's a munisipyo, and then eventually it was transformed into a sub-office when the city government was transferred to Severa, and now it was refurbished, renovated, restored with its adaptive reuse now as a cultural center of Mabalacat. Agpang pakalingat, nasa ng mamyelugal ng Tabnuan Cultural Center kaning creative minds sa pong artist ng syudad at ning mabilugan na buwat Kapampangan. Tabnuan is, sa Kapampangan word, it is a place where we agree to meet. Because if this is a cultural center, this should be the meeting place of every creative industries, history, culture, and arts and heritage of not only Mabalacat, but of course, as a Kapampangan. Maniwala naman kano'y Mayor Crisostomo Garbo ang maulugang medina niyang pansinking pamangobyerno in kulturang Kapampangan, bangka na itang bipasa ini ka rin tutuking inerasyon. Sabi nga sa kasabihan, hindi ka makakarating sa iyong pupuntahan pag hindi mo matanaw ang mga nakaraan, di ba? So, yun ang inano natin. It will be an inspiration for the new generation. Itong ginagawa natin ito at sa mga susunod pang mga leaders na dapat sila parati nasa isip nila to preserve the culture, the history of your city or your municipality. Dapat ganon. Agpang pa ka Mayor Garbo, resulta na ning alangsawang pamanigaral at konsultasyon ang may buklat at Tabuan Cultural Center, anasara maging lugar ng nokarimalyari lang may pantindayag, ding obra rin mababalakay nyo artist at di maging pasyalan daring memalay na turista. Yes, sabi ko nga, after 4 years at sa dami ng inupuan natin, nakapag-start tayo, and then hindi agreeable yung mga historian natin, dahil nga hindi talaga tumutugma sa original niyang yung itsura niya. So again, magre-revise ka na naman. But after all those mga challenges ng pag-restore namin dito, ito na nga, lumitaw na ito. Kita nyo talaga kung ano yung ginagawa natin dito sa local government of Mabalacat in collaboration dun sa mga different national agencies katulad ng DTI, ng NCCA, no? Sila talagang katuwang natin para ma-realize itong programang ito. Bukod ka ring lelangan daring Mabalakenyo artist, malyari mo naman kanong makasaling proudly Kapampangan made products kipasulubong center ning Tabnuan. At syempre, pati ating pamiyakit-takit mawawala yung manyaman na pa mga Kapampangan. We are still embracing the whole of Pampanga in this Pasalubong Center, and at the same time, it's a coffee shop, no, in Laguna Munisipyo na managed and supervised by our iconic culinary restaurant here, Lola Nor's. So, but of course, this is to really reflect on its natural origin or natural state that this is still a munisipyo. We recreated an American period pre-war office of the mayor where you can have your photos taken as souvenirs. And of course, we have history room. Balutan naman, kailangan na may express siya itang pibatantang istorya. And of course, the landmarks in Mabalacat. Mibos din niya kanuking publiko yung Tabuan Cultural Center magumpisa king auno ning Marso at libreng entrance kenny. Para king updated schedule, malyari kong magbisita kay Mabalacat City News Facebook page. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.